So, ayan, tatlo kami. Ate Chris, Chris Adventure, and Maiden and Armster Vlog, and Chyl'z Vlog. Welcome to our vlog. Welcome to our vlog. Yes. So, ngayon magkakaya kami for the whole day. Wow, we're going to the Green Egg Island, guys. And then if we have time, we will go to the Twisted Cave. Yay! Yes, so pupunta kami ng Green Egg Island. So, ayan dito ang starting point namin. Oo. Yes. Ito daw yung starting point namin. Octopus. Ano yan? Red bag. Ito gamit sa ano? Green. Yung wala akong waterproof shoes. So ito yun na lang yung gamit ko. Tapos, ano to? Yung gloves. Para hindi masugat yung kamay. Tapos ito, yung aming gagamitin pang snorkeling. Wow! Tapos may free, ano siya, free smoke. Ano to? Mamaya. Kasi parang uulan kaya nagdala ko ng payong. And then, yung ito, pang palit pagkatapos magkaya. Dry clothes. Yes. Mainit ngayon, so may sombrero tayo. Mamaya ako susuotin. Ito, mask. Lagay ko na lang dito. Sunblock. Tissue. And ano pa? First charger. Ano yan? Anong tawag dito? Power bank. Power bank. Oh, power bank. And then lipstick. Lipstick is life. Para may kulay yung ano, picture natin. And then alcohol. Madami. Wallet. Wow, thank you, Mau. Wow. And then my tissue, and then my stand of my camera. So, yun na yun yung ano gamit ko sa pagkakayak. And na natin itong ano free bag. Oh wow, pang lagayan ng ano phone. And my waterproof case. Waterproof, ano to? Case ng phone. So, ayan, that's it. And this is my... Oh, nilagay ko na sa bag ko. So, this is my... Ito yung mga gamit ko sa pagkakaya. So, ayan. Tapos na. And, see on my adventure at sa Green Egg Island. A few moments later. So, dito kami bumaba. Pinababa namin yung taxi. And then, those here, dito kami magkukuha ng ano, ticket. So, ito na, ready ang aming bag. Papuntang ano. So, ito si Ate Pisa. Hello! Welcome to Kayaking. Ready to go.
Sige na. So, pipili tayo ng vest natin. Ito sa akin. Video kita din. Sige. Wait, may simich na ako. Yan, namimili na sila, guys. Pink color. Yan na. Pink color. Magkasayang kami. Kahit anong ba to? Oo. Weight. Yes. Isang size lang daw siya. So, okay na. Yan. So, ito na, guys. Hanghaw. So, andito kami sa Hanghaw ang starting point. So, yan na yung aking outfit. Wala akong waterproof shoes kaya ito na lang. Socks, tas nilagyan ko ng swelas ng sapatos sa ilalim ng medyas. Ay, ba't pumupunta doon? Lumalayo ako. So, second time ko tong sa Huihawan. Tapos ngayon, second time namin dito sa Chyl'z. So, dati, nung una kong nagkayak, medyo takot pa ako. Pero, ngayon, hindi na. So, okay na. So, ang dali pa lang. Ang saya magkayak. Grabe. Naka-relax lang ako dito nung nakaupo sa So, ang pinili namin is yung single para hindi kami mag-agaw-agaw ng ng pagkayak. So, ganito tayo magkayak at kung saan pumupunta. So, ang bilis na ate Sila. Bilisan ko nga. Try kong bilisan. Ayan, mabilis na siya. Ay, sana naman pumupunta to. So, yan. Yan yung aking gumamit lang ako ng medyas kasi wala akong waterproof shoes. So, ayan, okay naman siya. Para mamaya hindi kami masusugat. Sayang yung weather is makulimlim siya. Hindi masyadong clear yung mabibidyohan. Oo nga yun, nakikita mong mga cave. Puntahan natin sa twisted mamaya. Sige nga, hindi ako nakapunta doon. Oh no. So ayan, may nag-fishing. Saan na ba ako pumupunta? Ang bigat ko yata. Medyo maano yung alon, medyo malakas yung alon, no?
Nararamdaman ko na yung alon. Anong oras mo, Ate Sel? Anong oras? Anong oras, Ate, Chris? 10. So, orasan na nga natin. 9:46 kami sumakay. So, tingnan natin kung ilang oras papuntang Green Island. Saan ka na? Bumabalik ka na. Si ate ko rin. Try ko nga ang bilisan. Yung kung nakailad ako, parang ang bagal. Mabagal kaya kailangan straight. Oo. Try ko nga mabilisan. So 9:46 daw kami nag-start. Let's see kung ilang oras nga. Saan na ako pumupunta? So, sa gilid sila. Ang layo ko na sa'yo. Kaya nga, ba't sa gilid kayo nag-ano? Oo nga, tabi. Pupunta ako sa gitna. Ay, naka. So, left, right, left, right, left, right, left. Ganun pala yun. Ayun, lumapit na ako sa'yo. Oh, ang bilis! Mabilis kung ganun mo lang. Oo. Hindi masyadong kukuha ng tubig, yung kunti lang. Pag masyadong malalim, mabigat. Oo, kunti lang na i-slant mo lang siya. Ganun. So, okay lang. Basta enjoy natin. Pwede namang ulitin next year. Next year ulit. Last na tong kayak natin. Last na ba to? Oo. Oo nga, malamig na yung tubig. Ang ganda. Grabe, oh. Kaya nga, nararamdaman ko na yung wave. So, patayin ko muna yung camera ko at malulobat. Mamaya na lang ulit.